Welcome back mga kakuryente. Sa bidyong ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set sa universal remote. Kasi ang naging problema nitong aircon na ito, Sharp Inverter, ay walang remote. So mapapaandar pa ba natin kahit walang remote? Syempre pwede. Sa tulong yan ng universal remote. So ayun, press natin yung set button. Siguro mga 5 seconds natin ipipress ng madiin. Tapos kapag lumabas na yung number sign doon, yan, pindutin lang natin yung up button para makuha natin yung code, number code nya. So, pindutin lang natin siya ng sunod-sunod. Huwag tayong magsasawa. Ayan. Tutunog din yan. Kasi hahanapin niya yung number code. Kasi bawat aircon may mga code yan. So, pindutin lang natin. Marinig naman natin yung beep sound saka yung aircon. Kusa siyang under. Kapag na-reach niya yung code number. So, ayan. Continuous lang sa pagpindot. Tsaga-tsaga lang. Itong universal remote, mabibili natin to sa mga aircon shop or kaya sa online meron din. So, ayan. Ang number niyan is 0 to 999. Yan. Pero siguro hindi naman tayo abot ng 999. Kasi sa bawat unit, kanya-kanya silang code. So, ayun. Nag-beep siya at umandar yung aircon. Ang code ay 315 para sa Sharp Inverter. So, ayan. Tandaan natin yan. So, kapag na-reset natin, ulitin lang natin tong gantong method. Ayan. So, okay siya umandar. After nyan, pindutin natin yung set button para ma-save siya. Ayun. So, God is our provider. Totoo yan. So, yan. Like, share, subscribe sa ating YouTube channel. Keep safe everyone and God bless us all.